guys, welcome to my channel at nandito ulit tayo sa aming store sa Emax, sa UAE, sa Dubai, sa Algor Airport. So yung nakikita nyo sa likod babae, yan po yung ating merchandiser para sa Reno. So ngayon, i-demo niya po sa atin kung gaano po kaganda yung Reno. Mary, handa ka na? Okay. Check natin yung bagong model ng Oppo. Ito po ay brand ng Oppo. Okay. Ipapaliwanag niya kung ano po ang kagandahan ng Reno. Ha? Mary. Simula mo na. Ano bang maganda sa Reno? Para malaman ng viewers kung ano yung bago ng Oppo. At saka anong kagandahan sa Reno. Ayan ang Reno guys. Pakita mo na yung display. Ang display. Sa likod. Napakaganda ng display sa likod. Siyempre, bukod sa promoter maganda. Siyempre. Oh, ngayon guys. Yan. Ano ba ang initial features ng Reno? Yung specs niya? Number one key selling point nito is kung makikita nyo other smartphone may mga notch screen or punch hole. Ito, full screen na siya. True full screen na siya. Hindi na siya, wala na any distortion sa screen. At the same time, tinatawag siyang panoramic screen display. So, which means, kung mag-review ka ng video or any kinds of thing na gusto mong i-view, full screen talaga siya. Hindi siya kagaya ng ibang phone. Which is just strange. Magandang quality ng picture ng phone. Then, sa back side, as you can see din, lahat ng smartphone kasi may tinatawag silang mga bulge camera. Hindi lang siya sa Oppo, kundi other brand din, like Huawei, or Nokia, or Samsung, or any kinds of phone, meron siyang bulge camera. But ito, sa phone na to is, ano siya, naka-conceal inside of the glass. So, which means, nasa loob na siya mismo. Hindi na siya yung kagaya ng pag ginawakan mo, lalo na pag naglalaro ka, you get tired kasi nga may mga nakaharap. Ito kasi nasa loob na siya. But no worry, kahit na naka-conceal niya siya sa loob ng camera, ng glass, mayroon siya tinatawag na ODAT. Ito. Yan, ODAT. To protect your lens. Mas maganda kaya kung ipapakita mo yung hawak mo rin. Diba? Actually, meron siya, di ba, guys? Meron siya tinatawag. May in-screen fingerprint din siya at the same time. Then, ang kinagandahan pati nito, front and back Gorilla Glass. So, Gorilla Glass 5 and Gorilla Glass 6. So, it's not easy to break. Kasi normally, pag nabasag ang ano, let's say, nabasag yung phone, hirap naman pag nabasag, syempre mag-spend ka ng more money. So, ito, no need because it has a good quality na siya. Hindi siya basta-basta nabasag at the same time. Ilang inches screen? Then, 6.4 po siya. 6.4 inches. Full screen na yun, diba? Yes, full screen. Then, what else? Siyempre, yung camera din. Number one thing. Sa presyo natin dito is 1,899 dirham. UAE price. Ang price sa Pinas ay medyo mataas po siya ng around 2,000. Magkano ba yung price sa Pinas? Sa around siya ng mahigit na 26,000 po yun, guys. So at the same time po, isa sa mga tinitignan din ng mga customer normally is the camera. Actually, number one thing po yun, tinitignan ng mga customers is camera. No need to worry kasi as always naman, ang Oppo is one of the best selfie picture because the quality niya, maganda po talaga. Then, meron siyang first world or one of the highest megapixel sa market niya, which is 48 megapixel in real. Especially po, pag nagtitake ka ng mga pictures sa low light condition, maganda po siya. Magbibigay siya ng very brighter and good quality, very sharp quality ng picture kasi nga 48 megapixel siya. Kasi gamit niya pati yung IMX Sony lens, which is 586. So, quality ng lens niya is high quality talaga, lalo na pag nagtitake ka ng mga pictures sa low light condition or sa mga dark place. Magbibigay siya ng more detailed and more brighter. Plus, first world kind of smartphone kapag in-open mo yung front camera niya, may tinatawag siyang 5-mode rising cam. The same idea ng ginamit nila sa 5X, which is pop-up camera din siya. Ayun naman, pag pinapop camera yon front and back. Ito, pag once in-open mo yung front camera, automatic magpapop up. And no need to worry guys, kasi itong pag in-open mo siya,
a little bit na mag ano siya, mabangga, automatic yan, yung ano niya, yung camera, mababa agad. Ganun siya ka-sensitive. So, no need to worry. Ayun, 256GB built-in memory. Wow, ganda. 6GB of RAM. 6GB RAM. What else can you ask for? Ganda rin ba siya for gaming? Yes, of course. Kasi ang ano to, ang kinagandaan pa din ito, mayroon siya din itang na Hyper Boost, which is, magbibigay siya na more speed. Mas mabilis na ano speed, pa, lalo pang naglalaro kayo ng mga heavy games like Mobile Legends, okay, PUBG, at the same time. And graphics, at the same time. Since Snapdragon chipset ang gamit niya, which is the most expensive and the most high quality, which is American brand. So, napakaganda. Okay guys, napakaganda. Ang next natin, i-video natin dito kung ano yung kagandahan sa resolution ng game natin. Ha? Ako actually ang model ng Reno. Magandang Pilipina. Salamat guys, ang history natin yung gamit. Papakita sa inyo kung gano'ng kaganda siya for gaming, okay? Alright guys. So today's, ito po yung ginagamit natin ng Reno Mobile. So kung papansin niyo, meron siyang game optimizing para mas maganda yung gaming natin pagdating sa Reno. So sa lahat ng mga gamer dyan, isa sa mga magandang gamitin ay Reno, subukan nyo. Napakaganda ng resolution pagdating sa Mobile Legend po at sa mga naglalaro ng mga PUBG online gaming. So isa po siya sa mga magandang pagpipilian ng mobile ngayon. So kung titingnan nyo, eto po yung resolution ng Reno. So sample lang naman to ng ano, hindi to aking account, pero sa sample lang po kayo ng resolution kung gaano kaganda yung Reno nito. Even pagdating sa size para makita niyo. Okay? So ang gamit natin ngayon ay Oppo Reno. Para maniwala kayo, punta tayo ng setting ng phone. So makikita mo yung promoter ng babae diyan. Sa kanya yung phone niyan. So punta tayo ng system and going to punta tayo ng about phone. So kung papansin niyo, device name is Reno. So yan. Meron siyang Qualcomm Snapdragon 710 with 6GB RAM, 256GB memory. Napakaganda guys pagdating sa gaming. So, balik tayo sa gaming para makita natin yung resolution kasi super AMOLED na itong Reno na to. So, sample na natin, okay? Okay. So, ito guys, ito yung mga sample natin for gaming. So, after nito, isa lang itong highlighted para makita natin kung gaano kaganda yung Reno. And second thing, pupunta tayo sa PUBG para makita natin yung resolution. Kung gaano siya kaganda pagdating sa resolution ng gaming, especially sa mga naglalaro ng mga PUBG dyan. Kasi, graphics is very good when you play PUBG at sa mga gaming na katulad ng ganito ng Mobile Legend. Susubukan nyo to. Saka sinubukan ko siya pagdating sa wireless connection going to the TV. Napakaganda, wala siyang lag. Napakaganda ng guys, subukan nyo, panalo to. So ito yung mga sample natin. Alright, kung papansin nyo, naka-full screen tayo, napakaganda. Nakikita nyo kung gaano kaganda yung phone natin. Pagdating sa graphics, panalo to guys. Yan. Para makita nyo kung gaano, sa mga nagpa-plano mag-gaming at gusto nila ng magandang mobile, susubukan nyo itong Reno. Kasi one of the best to eh. Napakaganda ng Reno na to. So ito yung bagong labas ng Oppo ngayon. Yan. Nakita niyo yung resolution, buhay na buhay. So guys, after nito, saglitan naman to. Yan. Okay guys, let's move out to the game and then we're going to play the PUBG. So ito yung PUBG natin guys na nilalaro natin. So actually, iniram lang natin tong phone to experience what's the good thing in gaming using by the Reno. So ito, napakaganda guys. And i-check natin kung gaano siya kaganda pagdating sa PUBG. Subukan natin pagandahin palalo yung screen resolution para makita nyo buhay na buhay yung kulay. So, yun yung kaganda. Alright guys, let's move on. Para makita nyo kung gaano kaganda yung ganyan siya kaganda. Alright, yan, bongga guys, diba? Napakalinaw ng screen. Grabe. Napakalinaw ng screen ng Reno na to.
So kung papansin niyo, ito yung resolution ng phone. So as I said, isa lang po itong mga sample account para makita niyo kung gaano siya kaganda in gaming. So punta tayo ng setting, tsaka graphics. Papansin niyo naka HD at tsaka high siya. So Snapdragon 710 po, it allows you to give you know, high definition of the graphics. Magbubuot siya sa HDR, so hindi siya pwede, pero pinapayo ko maganda tong edge nito tsaka ayun, tsaka yung resolution. So check niyo na lang po. So punta tayo sa mapa ngayon, check natin kung gaano kaganda yung gaming natin. At tsaka napaka-smooth ng galaw nito pagdating sa walking, everything, hindi siya masyadong malag. Check natin kung gaano kaganda. So hawak ko ngayon is Reno. So mamaya guys, ayan. So gaya na sabi ko, pwede tayong, kung gusto niyo na mag-request ng ibang mobile to review kung gaano ba siya kaganda, pwede tayong mag-comment ng mga model ng device, especially for the new model ng 2019 at saka darating na taon. So guys, pwede, subscribe kayo sa akin, ipindutin yung bell notification para malaman niyo mga iba-ibang features pagdating sa mobile. So nandito kami sa UAE, ginagawa namin to at para mag-vlog, para sana suportahan nyo kami. Okay, so pansinin nyo, napakaganda po ng resolution. So guys, ayan po, nandito na po tayo. So para malaman nyo kung ano ba yung mga trick yung mobile, gagawin namin ang best namin para i-vlog yun sa inyo, para ipakita yun sa inyo kung gaano ba siya kaganda sa gaming, mga function ng mobile, at mga budget price. Pwede kayo mag-suggest, mag-comment kayo, pero sana tandaan nyo mag-subscribe muna tayo, okay? So jump tayo para makita natin. Resolution niya, kabayan. Ayan, makikita mo naman yung resolution kung gaano kaganda, diba? Stop na natin to, ha. Maraming salamat. Okay guys, maraming salamat sa inyo.